Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko!
Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito,
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano?
9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Tanya Chinita. Sa Love Radio, saya'y di bitin. Makinig ka lang, ika'y siswertihin. Tatlong winners ng tig-1,000 at grocery items worth 500 pesos. Paano? Pag nahuli ka namin sa akto na nakikinig sa Love Radio, paldo! Basic! Kaya ngayong krisis, pwede mo nang i-chismis kung paano magka-cash. Sa kasama mo, love! Kasama mo, love! Kasama mo, love! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kasama mo kami, kabisyo. At may pumaldo nga. May pumaldo? May pumaldo. Uy. Sino yan? Mula sa... Bacoor, Cavite. Oy! Amin pala. Sino yung pumaldo dyan sa amin? Congratulations! Panalo sa ating kasama mula walang iba. Dahil nakatutok siya. Sa Love Radio. Nabigyan siya ng 1,000 pesos plus grocery. John Gabriel Beso! Congratulations, John Gabriel Beso. Congratulations! Kapag ako nakakita sa'yo, tapos nakikinig sa Love Radio, ibebeso kita, tapos lips to lips, tang to tang. Akala ko ba beso, tas lips to lips? Kaya nga hihigitan kasi naman nakikinig sa Love Radio Congratulations! Congrats, brother! Kaya intayin nyo po kung saan kami pupunta. Intayin nyo po ang pagpunta namin sa inyo. Yan. Saan man, no? Sa Kung asan ka tindahan man man. kayo, sa palengke, sa pwesto nyo, sa bahay nyo. Pag nakatutok sa Love Radio, kasama mo, love, May bibigyan 1,000 plus grocery. Kaya, congratulations! Congratulations! At syempre, hindi pa rin nagtatapos ang Love Knows No Boundaries. Pwede ka magpalista dito sa may MMG Building, MBC Building, CCP Complex, Ross Boulevard, Pasay City. Tuloy-tuloy yan, nag-a-announce po kami ng winner. O kaya naman, pag naka-Love Radio ka, tapos sumakay kami sa Green GSM, sa InDrive, sa Joyride, sa Grab, sa UV Angkar. Express, Angkar, kung ano-ano pa, pag naka-Love Radio, 1,500 yan! Basic! Basic! Oy. Kabisyo! Congratulate ko na yung star player ng great team na si Jerome. Jerome! Congrats! Basta Sa Jerome bowling. Babaero. Hindi, bowling yun eh. Bowling ba? Bowling, oo. Kasi nagpapagulong yun ng bola ng ganito. Tapos kasi yung tatamaang, ano tawag doon? Pin. Babae yung pin eh. Kung ilang tamaan mo, yung karami ng babae mo. Palaging strike yun. Ayun, Palaging strike. 10. Oo, diba? Palagi 10. Congratulations. Eto na, Kabisyo, welcome to mga katas ng nakalipas! Kasama mo na, Certified Playboy Uncle Dagol! Kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama nyo rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo gabi-gabi. Tita Max, Tanya Chinita! Siya si Tita Max, ganda ko pisinita. Yan si Tita Max. With Mang Kanor! Good evening. At ang question of the Eto na ang question of the night. I have a good friend here. So, I hope we can talk to Okay. him. Question. Sa iyong opinion, Col, alin ang mas mabenta Nako. na check-in? Oy. 3 hours o 6 hours? 3.
Okay. Alam mo, Gusto syempre natin sumagot agad, pero syempre kung kabisyo nakikinig ka ngayon, tapos driver ka ng Green GSM, lagi ka naghahatid ng pasahero sa mga motel, yung mga kaka-land Yan lang. lang ng sundo mo lang sa NAIA, Airport, o tapos saan dumediretso. Tingin mo, alin ang mas mabenta? 3 hours of 6 hours? 6 Hanapin mo sa hours. Facebook, Tanya Chinita or Uncle Uncle Dagol. Pwede kayo mag-PM doon, sasagot nyo. Okay, sasagutin ko na. Mabenta ang... Pwede rin sa Viber. Pwede rin silang sumagot sa Viber. Anong Viber natin na Kuya Dots? Pwede mag-chat doon. Ito, Viber natin. 0916. Kakalimutan ko lang, hindi ko. 529-5595. Yan, 0916-529-5595. Ulitin ko ang tanong, sa iyong opinion, Uncle Dagol, at sa iyo, Kabisyon Driver, alin ang mas mabentang check-in? 3 hours o 6 hours? Sa akin, mabenta yung yung 3 hours. 3 hours? Oo. Kasi nagmamadali eh. Nagmamadali, 3 hours. Mamadali lang sila. Ibig sabihin yung 3 hours? Quickie na yun? Ewan ko sa kanila. Basta Hindi, yun, ng sabi friend ko sa opinion mo, Col. Nag-chat- Ikaw, Kaya nga. ano sabi ng friend mo? Nag-chat yung cellphone ko. Ito pala. Aray mo! Aray mo! Yan sa cellphone, sabi. Kuya Dot, sasagot ka din na. I-flash mo lang sa screen yung answer mo, Kuya Dot, Okay. sa notes. 3 hours kasi sa panahon kasi ngayon, ma-traffic. Kaya kailangan mabilisan. So, 3 hours. Maiipit kayo sa Mabilis traffic. ba eh. yung 3 hours? Hindi, mabilis na yun. Mabilis na yun. At Ah, least mabilis. may time na sa isa't Tingin isa. mo mabenta yun? Sabi ng friend ko, may Sabi mo, mabenta yun. mabenta Yung friend ko, room boy, kaya alam niya. Alam niya na 3 hours Siya ang nagsabi. mabenta. Ano bang mga pwede nang gawin sa 3 hours? Mga ilang, na yan? Ilang rounds minimum na? of 3 na yan. 3, so Oo. sa isang round, isang oras. Oo, parang ganon. Para may pahinga daw. Naku, curious lang ako. Nasaan kaya galing yung, bakit kaya minimum 3 hours no, sa mga motel? Bakit basic sa lahat ng motel ganon, minimum? Ilang hours po? 3 hours po? Bakit? Saan kaya galing? Ano kaya yan? Ay sa experience, sa record nila, Hindi, ganon. mas madaling kitaan doon kasi palit agad eh. Palit agad. Diba? Another customer na naman. Wala pang nag-hello dyan. Ako! O sa Pwede na ba Instagram, sumagot? i-chat nyo ko. Oy, live tayo Ah, ha. wait. Oo. Love Radio Lucena, Love Radio Palawan, Love Radio Tacloban, may gabiin ninyo diha. Kung asa ba man na Love Radio nakaabot niya itong Ayan. pagsibya karong gabi una, may gabi kaninyo Mayong tanan. gabi, sabi ng Bulacan Overdrive Grab drivers, 3 hours. 3 hours. Alam na alam. 3 hours. Naimbag na rabi, kada kayo amin. Kahit wala nyo nang i-explain, kami na lang bahala. Si Mang Kanor naman, Mang Kanor. 6 hours. Ha? 6 6 hours. Bakit? May massage ba eh? May massage. Pamassage May pa ako. massage ba Ako doon? nagpapamassage. Di, magkontak ako. Meron marami yan sa... Pwedeng pupunta doon, sa motel. Sa Facebook Market, kontakin mo lang. Pwede Pupunta doon? na yan doon. Sabi ni Kuya Dot. Sabi ni Kuya Dot. Kuya Dot, Oh, wala sige. pa kasi sagot si Kuya Dot. Oo nga. Basta sabi ng... Teka lang. ayan. Sumagot na si Kuya Dot. 6 hours mahaba kasi ako matulog. Di ba bitin yun? 8 hours dapat, di ba? Yun lang offer eh. 3 or 6. So 6 hours ka, Kuya Dot. Yun lang offer eh. Hello? Yes, ma'am. Ma'am, may fax ako. May? May pasahero May daw. fax, grab on, may fax. Ano pakik ko? Ano lang pinakamahaba? 3 hours o 6 hours? Ay, pinakamabenta. Yung mabenta. 24 para sulit. Di, yung mabenta nga. Tingin mo sa mga pasahero mo. 3 hours yun, 3 3 hours. hours, 3 hours. Ikaw, ano yung mabenta sa'yo? Yes, ma'am. Lagot ka. Oo, ako daw yung nasa radyo, sabi ng fax ko. Ma'am, good evening, ma'am. Ma'am, ano po tingin niyo mabenta? 3 hours o 6 hours? Sa Love Radio po ito. Bitin daw yung 3 hours. Aray mo, ma'am. Aray mo, ma'am. Aray mo, ma'am. Okay na napapatuloy, pati ba hindi ko. Salamat, ma'am. Sarap daw
kasama ni Moms, Gina G. Game na game yan siya. So 3 hours, si ma'am 3 naman hours. bitin daw 3 hours. Bye. Ingat po sa... Ingat. Wag po kayo mag-alala. Diyan kay Bong Villamor, napaka-loyal po niya sa asawa niyang tatlo. Yes. Ha? Asawang tatlo? Asawa tatlo! Aray mo! Bye. Ingat, Col! Thank you. Diba? Ewan ko lang sa ating mga kabisyo. Babasahin natin pag mag-PM pa kayo bago tayo magdrama. Basa pa singit ulit. natin yan. O, kung alin ang mabenta para sa inyo. 3 hours o 6 hours. Mga kabisyo, susunod na po mga katas. Nang nakalipas live drama yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, basic ang mga angkol. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan.
Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano? 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy.
Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie.
Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1.
saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na,
parang gusto mo na isubo. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Ang pamunas para sa mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Baka mahuli ka ng asawa mo. Angkol. Dago. And Tita, Tanya Chinita. Po, Kolantits. Ako po ulit to si Carlo mula sa Dasma, Cavite. Yung katas ko po ay tungkol sa kapatid ng tropa kong si Jonald. Yung kapatid niyang si Beatriz. Nagkaroon po kami ng something nung pumunta si Jonald at ang nanay niya po sa Lucena. Ito yung nangyari nun eh. Ikaw lang pala dito? Oo, halika na. Teka lang. Sandali lang. Uy, Ako lang dito. Uy, wag. Ayaw mo ba sa akin? Gusto. Oo, halika na. Sandali lang. Alam niyo po yun? Matapos po nun umiwas na ako. Hirap na eh. At nakukonsensya po kong kulot dito. Siyempre tropa ko yung kuya niya. Pero nung nahalata po ni Beatriz na umiiwas na po ako sa kanya,
nagbanta na po siya na isusumbong niya ako sa kuya niya kung hindi ako magpapakita. Galit na galit siya nung nagkausap kami sa phone. Oh, Ba't di ka nag-reply sa akin? Ha? Gusto ko itong makita. Hindi mo ba nami-miss yung dila ako? hindi nga. Ano ba, Mi? Tama na. Pag di ka nakipagkita sa akin, isusumbong kita kay kuya. Papakita ko yung videos natin. Ano? Yun nga po. Susumbong daw po ako eh. Kaya napilitan ako na makipagkita doon sa pula na building. At doon po muling nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Dito Buti na naman ako. buti naman nakipagkita ka na. Akala ko talaga i-indyanin mo na ako kasi isisend ko na yung video natin kay kuya. Pray mo na nga yan. Bakit ko buburahin? I-remembrance nating dalawa yun. Siyempre kahit Ganun. pa paano, importante ka na sa akin. Hindi nga po pwede. Pray mo na Salamat yan. sumama ka sa akin dito sa Sogo, ah. Ayaw mo ba? Klaruhin nga Parang- natin. Mm. Di ba, sabi ko tama na yun. Paano pag nalaman pa to ng kuya mo? Tropa ko yung kuya mo. Magagalit yun. Malalaman kung magpapahalata ka. Dapat, di tayo nagpapalata. Tuturuan kita magsinungaling. Hindi ako marunong magsinungaling eh. Kayang-kaya mo yun. Sige na. Bakit? Teka lang, i-check ko. I-check ko nga kung talagang ayaw mo. Ayaw ko nga. Ayaw, tas bukol na. Ko kasi. Oh, ano yan? Yan ba yung ayaw? Ayoko nga. Tamo, pwedeng sabitan ng bag. Oh, sabitan ko ng bag. Oh, mo, nakasabit na yung bag ko. Ano ba? Tama na to. Di ba sabi ko okay na yun? Kalimutan na natin yung nangyari para balik na sa normal. Sige, kalimutan natin yan. Tapos, gawa na lang ulit tayong bagong mangyayari. Hindi. Basta last na to. Last na to, promise. Sige na. Hindi mo ba nami-miss yung pagdila ko? Namiss. Guys, napipilitan na lang talaga ako pero andito Alam na mo, ako eh. lang gumawa nun sa'yo, kaya mamimiss mo talaga ako. Tama, ako yung pinakamasarap, di ba? Paano ba to? Paano kaya ako makaligtas dito, guys? Help! Lalaban na lang ako. Tapos po namin mag-ismering hoy, Kolantits. May request pa ako. Wala na yun. Di ba last na yun. to? Di ba last na to? O kaya nga, last na to. Wala na. Okay na tayo. Wala. Hindi, last wala akong round. guluhin. Last round. Anong last round? Last round tapos. Last Pagod round. na, oh. Pagod na. Sorry. sorry. Na. Ako ba yun? Baka sa'yo yun. Hindi ba? Guys, help. Last na, pero dahil last na to,
Huwag ka nang mag-condom. Ha? Last naman na eh. Ibang ka na ba? Ano bang pinag-iisip mo, Talagang Beatrice? baliw ako sa'yo kasi ang sarap mo. Tapos masarap din ako, di ba? O, bagay tayo. Kasi last naman na eh. Sige, susumbong kita kay kuya. Sige na nga, last na talaga to ha. Last na, Pero alisin. hindi, Huwag mo mag-condom. Ayoko. Hindi ko masarap. Mas masarap skin to skin. Hindi ko ba nasasarapan? Delikado eh. Ano ka ba? Eh kasi ang hirap yung hasil. Ayoko nga. Gusto mo makita spray-spray? Uy! Ano ba? Guys, help. Help me. Susumbong na kita. O sige, hindi na. Oh, hindi na. Huwag ka na magsumbong. Sige na. Promise? Oo. Wala. Ang kapote ah. Last na to ha. Last na po. Promise? Love you, opo. Wala nang, huwag mo na akong guluhin. Ang daming ano. Sige, last na talaga to. Sinabi ko po, Colantits, kay Beatrice na last na talaga yun ha. Buti naman pumayag na siya. Kinabahan talaga ako, Colantits. Pero pinagbigyan ko na para matigil na po siya eh. At makalipas po ang 1 linggo, himala, hindi na nga po siya nung gugulo. Hindi na nagchat-chat, hindi na nagmi-miss call. Kaya natuwa po ako, sabi ko, naku, buti na lang. Hindi na nang gugulo. Magiging okay na rin. Magiging back to normal na rin ang lahat. Hindi ko na lang po ginawa ko lang yung pumunta sa kanila dahil nga alam ko magkikita na naman kami. Kahit ano pang pilit ni Jonald, ayaw ko talagang sumama. Nag-aalibay na lang po ako. Pero one time po, nagkayayaan kami magkatrabaho, magtutropa, nag-inuman. Ayun, nalasing. Bro? Lasing ka ba? Anong lasing? Lasing kayo? Anong pangalan Sige, mo? practice sa kung lasing o hindi. Pre, bro. O ano? Donald, lasing ka ba? Ilan to? 10. Hindi. 10 yan. Lasing nga. Multiply by 2. 5-2 eh. Sige. Patingin ko yung wallet mo. Oh. Patingin ko yung wallet mo. Oh, yan. Yan. Teka, kuhanin ko yung 1,000. Tapos tatanong ko kung may pera ba yung wallet niya. Magkano pera mo din sa wallet? Meron pa ko 1K dyan. Lasing ka na nga, wala na tong pera eh, wala na tong laman. Wala na Ayan, ba? nasa yun na yan, lasing na, tara, hatid na natin si Jonald sa kanila. Uy, balik mo yan. Talagang tumboy kayo. Balik mo yan. Hatid na to, hatid naman natin eh. Tropa natin. Talaga. Sige na ako na maghatid nito. Buhi ka na. Una na ako ah. Sige, ingat. Sige, narap na ako ng nanay ko. Suko na naman ako nito. Baka pagdating dun, baka magpang-abot pa kami ni Beatrice. Ay, paano kaya to? Dito na kami. Pare. Bro. Bahay na ba tayo, bro? Tao po. Tao po. Parang may tao pa. Gabi na. May parcel. Carlo na yun. Jonald. Anong nangyari dyan? Auntie, nalasing po nagkainuman kami.
Bakit yan lang ang lasing? Kayo parang maayos naman kayo. Lasing na rin po ako ewan ko dyan. Dali, pasok nyo muna yung tropa nyo. Diyos ko ka, Jonald, iinom hindi naman kaya. Bakit nyo naman hinayaang malasing? Gusto ko mag-unwind, ma. Ito ka. Oy, salamat, Carlo. Salamat ha sa paghatid Bro, mo. huwag ka na umuwi, bro. Huwag ka nang umuwi, Carlo. Dito ka okay naman pa po. lagi natutulog eh. Hindi, okay. Hindi, naka-ready na yung paborito mong kutsyon. Yung hindi po matya, kasi- tsaka yung kumot. Dito ka na matulog. tita ko po, wala siyang kasama sa amin sa Dasma. Kailangan ko po talaga umuwi. Maliit yata yung bahay namin. Nalilitan ka na yata sa bahay namin eh. Makita ko ni Beatrice. Ay, hindi po. Malaki nga, yung bahay nga namin po, yung maliit eh. Pasensya na po, tita. Uwi na po talaga ako. Pasensya na. Parang na-heart naman kami na hindi ka Next na dito. time po, next time. Pasensya na po talaga. Oy, salamat sa paghatid kay Jonald ha. Pasensya ka na at naabala ka ha. Walang anuman po. Kayo Baka pa ba? kahit sopas na laang. Ay, busog pa po ako. Okay lang po, okay lang po. Bro, alis na ako bro ha. Ingat ka dyan. Ingat. Carlo, ingat. Sige, tita, salamat po. Buti na lang, Kolantits, wala si Beatrice. Di ko lang alam kung nasan pero di ko na po tinanong kasi baka tawagin pa ng nanay niya eh. Ay, tahimik na nga po yung buhay ko. Di na siya nanggugulo. Dumaan po ang halos 2 buwan at napanatag na po yung loob ko na sa isip-isip ko malamang nagmo-move on na rin yun. Siguro kailangan pa ng taon para kung magkita man kami ulit, wala na talaga. Di na siya manggugulo. Kaso, tumatawag na naman si Beatrice. Akala ko ba okay na to? Halos 2 months na. Sasagutin ko ba to? Ano ba to? Sige na nga. Hello? Hello? Oh, bakit? Carlo, kailangan kita. Wala kasi dito nagka-emergency kasi si nanay at wala yung kuya ko eh. Kailangan Di pa pala nakauwi si Jonald? Kanina pa kami nakauwi ah. Ano ba nangyari? Punta ka din dito sa bahay, please Ano lang. nangyari sa nanay mo? Wala. Sige, pupunta ako. Ano kaya nangyari sa nanay niya? Naku, baka, wag naman sana, Lord. Kailangan mo magmadali. Kailangan mo makarating agad sa bahay nila, Beatrice. Tao po. Pasok ka. Anong nangyari? Asan sila? Oh, bro. Buti naman buti dumating ka. Ano, may sasabihin ka ba sa amin? Pangalahiya mo talaga, bro. Alam mo, tinuring para makita kapatid. Diyos ko, lagi naming pag-invite na matulog ka dito. May kalokohan ka palang ginagawa, kaya pala tulog dito. Gustong-gusto mo pala pag iniimbitahan ka naming matulog dito. Ginagapang mo yung... Po? Anong ginagapang po? Yung anak ko. Huwag ka na mag-kaila, bro. Sabihin mo yung totoo, Beatrice, kung ano nangyayari sa'yo. Sabihin mo! Natatakot pa ako, kuya. Baka takbuhan mo ako ni Carlo. Subukan mo lang, brother! Subukan mo, takbuhan mo ako, di ba? O hindi, ito sa malaking kalukuhan! Nay, ikaw na po Ano kaya. po bang nangyayari? Beatrice, sabihin mo, Ako ano? na lang magsasabi. Okay.
Buntis yan. Oh? Sabi ko. Sorry po, Kuya Jonan. Sorry po kasi mapilit po talaga si Carlo eh. Ano? Tignan mo. Napaka-traitor mo, pare! Kasi palagi niya pong pagpunta dito, maalaga po mo siya sa akin. Tapos gusto niya raw po akong alagaan at kahit magkapatid tayo. Yan ang nga ba sinasabi ko? Napaka-traitor mo, pare. Hindi ka tunay na kaibigan, Carlo. Tinuring ka pa naman naming pangatlo kong anak. Pero... Ano, paano to? Tita. Huwag ko kayo mag-alala. Lalaki naman po ako. Haharapin ko po yan. Pananagutan ko Anong po. ibig sabihin? Laruin mo, pare. Anong pananagutan? Yung anak lang ba? Yung anak ko Lahat po. o yung apo ko? Pananagutan ko po si Beatrice. Papakasal po kami. Opo, pare. Alam kong paano tayong magkapatid. Pasensya, pare. O hindi. Ismal kay Pandaraya. Talaga, Carlo, papanagutan mo ko. Oo. Pakasalan kita. Dapat lang. Inuring kitang anak eh. Pero sige, kakalimutan ko na yung galit ko. Panagutan mo yung batang yan at yung apo, magkakaanak na kayo. Umaayos na kayo. Baka babaero ka. Oh. Pare. Ay, hindi po ganyan si Carlo. Kalimutan mo yung mga pinapakute mo dun sa supermarket, ang mga... May sasabihin po ako sa inyo. Ano yon, kapatid? Minsan ako po yung nagyayaya kay Carlo. Ba't mo ba sinasabi yan? Hindi mo na kailangan sabihin yan. Kailangan mo bang sabihin yan? Para lang Basic. po huwag kayo masyadong magalit kay Carlo kasi parang si Carlo po yung may kasalanan. Huwag mo nang depensahan yung lalaking yan. Nakipagkita po ako minsan sa labas kasi nahiya po kami dito pero nagmamahalan po kami. Nag 6 hours po kami doon. Ha? Talagang sinagad nyo ba yung 6 hours? Bakit matagal? Parang sikat eh, 3 hours eh. Po, wala naman po kasi kaming nanatago eh. Tsaka hindi naman kami nagdamamadali. Pero ginusto mo ba yan talaga? Paano kung hindi nabuntis? Paano itatago mo sa amin? Eh, ang importante po eh, pananagutan ko po siya. Sorry din, Carlo, kasi tinakot pa kita na isusumbong kita kay kuya. Kapag hindi ka nakipagkita sa akin, kuya, sorry. Ako din to. Ako rin yung may kasalanan. Walang hiya ka rin, babae ka. Ikaw pala yun. Basta pakasalan mo yung kapatid ko. Carlo. Opo, pakakasalan ko. Thank you, Carlo. Pakakasalan kita. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tapos na. Hindi pa po tayo tapos, may isa pa po. Kasi, ayun nga Pagod po, lang po ako. pinakasalan niya po ako, pinakasalan ko po siya sa huwes. Yes po. Yes, Father. Wala pang tanong. Yes, Father. Ano, Father? Tor, Pastor. By the power vested in me, and I pronounce you husband and wife. You now, chuchulaix the bride. Sabi ni Pastor, Chuchulais. chuchulais na daw. Oh, I love you. I love you. Mabuhay bagong kasal! Pastor, sunod ka po. Kain po tayo sa labas. May susunod ka pa po bang kasal? Wala na. Sakto. Nagugutom na ako eh. Kaya nag-cancel Alam niyo ako. po yung love story namin. Maganda.
Kasi tropa ko po yung yung tropa ni Carlo, yung kuya ko. Ba't mo kinikwento yan sa pastor? Tapos po, lagi nakikitulog po si Carlo sa amin. Ganun ba yun? Doon po nangyari. Ay, yung asawa ko, ano din eh. Ganun din? Yung kapatid niya, tropa ko rin. Sa simbahan. Tora? Oo nga. Bad yan. Anong bad eh? Pinakasalan ko rin naman. Okay. Parang pareho po, no? Ano ka ba? Tara na nga, nakakahiya na. Katuwa naman Tor, si Pastor. salamat. Ma, bless po. Tara na, kumain na tayo. As long as I live, I love you. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ka-copyright po tayo, masa-strike tayo para hindi tayo Ayan, mawala. isa na ulit. Pasensya na po. Welcome to Sabi ng Friend Ko! Maayong gabi. Salamat. So, eto na nga. Eto yung part 2 ng kahapon. Bago tayo magdaldalan dito at magbasa ng comments, ng mga reaction nyo, magbigay na po kayo ng title nyo. Ay, tama ba? Meron ba tayong katas ng nakalipa shirt? Wala pa pala ang go signal. Wala pa. Wala pa pala, wala pa. Si Del, hello sa inyo. Isaiah. Gabiin na lagi, Mikol. Kuya Kuis Eric, first time here. Salamat, Kuis. Isaiah, yes. Si Bayani, si Jo Upaw. Si Jo. Buhay si Jo. Ana Lorraine, Thanks, Mama. salamat. Morning. Ay, morning. Good evening. Mali. Adjust pa sa ano. Tapos mamaya, samahan nyo naman kami sa tawag ng katas. Yan yung numbers Consecutive natin, nights na nag-OOT tayo kasi meaty talaga yung caller natin. At mamaya sana kayo na yung makasama namin. Chat nyo muna kami dyan sa number na yan. Chat ha, sa Viber. Tapos kami yung tatawag. Sabihin nyo gusto nyong tumawag sa katas. Tawag ng katas, okay? Yes. Mr. Brian, hello. Atilina Gabaw, may gabi ite. Si Angel Lee Astrero, Tonet, Jemar Dutarot, may gabi ikol. Ayan. Ngayong gabi. Sa mga viewers natin. And Anong favorite yung part ng storya mula kahapon hanggang ngayon? from Legazpi, hello po. Ayan. Si Aaron. Kanina nag-2-5 tayo eh. Wow! Yes. So, pasabot 1. Sa black ba yan? Uy, salamat tigas Tito ha. Dito. Ang ganda oh. Anong masasabi nyo sa storya? Ang ganda. Ang ganda ng tela, no? At ang ganda ng gray. Sakto, great team ako sa buhay. Thank you, Col. Tigas Tito. Available to sa kanilang sa kanilang page. Yun ang favorite color ni Uncle Gray, tama? Gray. Hindi. Blue. Blue. Pero sa shirt, bagay sa'yo eh. Oo, gray. Alam mo kung bakit? Ganyan si Uncle eh. Gray areas. Ayaw niya nang may commitment. Oo. Ano naman? Okay. So, anong paborito nyo sa eksena?
Anong Last mga to lesson na matututunan natin? Sige, magbabasa kami. Comment nyo lang dyan. Anong lesson ang matututunan natin? May nagsabi kasi Tits kahapon na sabi niya na malamang hindi yan sila magkakatuluyan pag nahuli kasi nga magagalit yung Kasi, kuya oo, tsaka bembangan lang talaga tikiman eh. Dahil nga kahapon yung papol natin, St. Peter sa mukha. ang papol natin kanina, titikman o titingnan yung kapatid ng tropa mo. Oo. Wala eh. The 6 hours of boxing, sabi ni Marky. Huwag matutulog sa bahay ng tropa, sabi ni Marikit. Yan, isa sa lesson. Wag. Pero hindi naman kasi lagi nangyayari yan na nagbebembangan yung kapatid mo at saka yung tropa mo. Lalo na pag may kapatid kang babae. Pero pag talaga napapadala, yan? yan. Pero kapag yung kapatid mong babae, tropa mo, napapadalas, tas may kapatid kang babae, yon ingatan mo yon. Oo. Pero yun na nga, kahit pa anuhin mo, Hindi magbigay ka ng mapipigil. warning sa mga Oo, tropa hindi mo. Brad, mapipigil. walang talo-talo ha. Oo, hindi mapipigil. Hindi maiwasan yan. Kasi ako may kapatid akong babae, tapos nung panahon na yun, may mga tropa akong magpapakyut. So, paano? Sinasabihan ko talaga, huwag niyo akong taluhin kasi tropa tayo eh. Nagwa-warning ka na. Warning shot na ako sa kanila. Walang ganunan. The sleepover. Walang ganunan, sabi ko. Pero sige, hindi may iwasan na may magustuhan siya na ang pinaka-favorite niya daw yung pinatungan ng sinabitan ng bag si Junjun. Lesson, happily ever after, my part 3 ba bukas? Anong update pala dyan? May Ayun, update na, nagkatuluyan na Oo, sila. nagka-baby na yan. Tinuluyan na niya kasi nga kahit papano sopa sa butuan Alexander Bukay. Kasi kahit papano pinanagutan naman niya. Wag lang, okay, ang lesson daw ni Reynald Tenorio, okay lang makitulog, wag nasa motel. Isa ka pa! Si Kilwa, ayan hindi daw kumukupas, ang ganda ni Thank you. Tanya. Papa Boards, wag magpatulog ng tropa sa bahay namin ni Tanya. Sabi ni Itachi, ang lesson na tutunan niya daw, pag may kapatid na babaeng tropa mo, kapatid mo na rin yun. Turing mo na rin kapatid. Kasi, tropa kayo, tapos yung babae, siyempre, pag may magsumbong yun, may mga lalaking ng bastos, o may lalaking nanakit sa kanyang damdamin, siyempre, magsusumbong yun sa kuya. Diba? Ikaw, kuya-kuya kanya na rin. Kuya, wag po. Thank you, Angeline. Pero happy, ang ganda ng ending kasi happy ending, di ba? At least tinulungan. Pinanagutan. Siguro ang awkward part lang doon, Tits, dahil nga kapatid ng tropa niya. Yun lang naman ang awkward. Pero May tanong ako, hindi kaya pinangatawanan na lang ni kahit di niya type? isa rin yun. Pwede rin, no? Factor din yun. Sige, Madidevelop din naman siya at the same time. Kasi nga, barkada sila. Factor din yun. Kasi parang napilitan na lang no? ang awkward doon, kasi kung tropa mo, alam niyo yung mga galawan niyo eh. Magkatrabaho sila, mga dicer. Nako, pag dicer, basta dicer. Babaero. Sabi ni KGC, lesson na nakuha niya, wag magpatulog ng tropa sa loob ng bahay. Dapat sa labas. Thank you, Angeline. Ngayon to, Mr. Binty Shady. Engineer Denmark. Hello, Crush Engineer. kanya. Thank you, Bonsans. Thank Crush ka ni you. Engineer Denmark. Basta engineer. Babairo! Ano matinik? Dicer o engineer? Pareho lang magka-level Pareho lang, na yan. Yan ang Lalo pag may bagong dicer. Yung matatagal na mga veterano na dicer. Alam na yan. Alam Kung ba? na, tas may bagong- Turuan kita. Ganun ba yun? Diba? Uy! Na-mention nga nila yung mga promo girl daw sa toothpaste. Di ba? May ganun. May
mga promoter, bibigyan ng samples. Alam na mga Yung pabalik-balik, paikot-ikot, wala namang ginagawa dun sa area, pero paikot-ikot. Ay, ma'am, may Sisilay. sobra ka pa dyan toothpaste. Hindi. Ganong factor, sis! So ano pa yung lesson na tutunan nyo? Okay, kung wala naman, okay lang naman. Uy, Send nyo po yung stories Ito nyo. magandang price para bukas. Mm. Oo. Holiday bukas pero meron tayong katas. Ang price bukas sa makapagbigay ng magandang title, exclusive na katas shirt, Super Cuts cups, and Tita Max shirt. Oh. Ang dami. Tatlo yan ha, tatlo yan. Oo, tatlo yan. Tatlo yan. So, yan. Kasali po yung tawa ko. Saglit lang, Titsay. Pakita ko lang yung price. Sige, sige. Ilan taong ka na, Uncle? Ilan taon na ba si Uncle? 40. Magpo-43 po. Ako, 42. Okay, para lang sa kaalaman ng aray mo. Ito. Ito yung paper bag, guys. May yan, may tigas tito logo. So, yan ibibigay natin. Ito. Ayan, Super Cut Barbershop Cap. Ayan. Tapos, ayan, naka-plastic pa yan. Sealed. Ayan. Shirt. Dito makita kay tita. Ayan. Mga katas ng nakalipas shirt. Di ba? Di ba? Tapos, may bonus pa na Tita Max shirt. May bonus. Tatlo, hindi lang dalawa. Tatlo. Yan. So, ito, para to sa winner yung huyuhoy sa Huyuhoy sa Ismering Ismering Hoy. Mama Ana Lorraine, thank you. Okay? Tigas Pwede tita, daw ako thank ang you, premyo. Pwede naman. Pwede daw ako ang premyo. Pwede. Punta kayo dito. Dali. Libreng hug. Di ba, Col? Alam mo yan. sino yung grab driver na si Jok. Si Jok. Madali siya. Kasi natawag siya nanalo. Sabi niya, magkiklaim ako. Sana maabutan ko pa si Tanya. Kasi nangahag yun. Kasi narinig niya, may nag-claim din. Hinag mo na. Narinig niya on air. Magmamadali siya. Grabe. Gusto rin pala mahag. May libreng hug. May libreng hug. Tapos i-save nyo na po yung number mamaya. O kaya chat nyo po kami. Kami ang tatawag sa cellphone nyo. Sige, chat nyo yung sa Viber number natin. Tawagan po namin kayo later, ha? Please, please, please. Sa mga andyan sa live. Si Abay Glenn, Pwede na po Gemard kayong Gutarot, mag-send ng number. Tawagan po MJ namin kayo. Bacoy, Jeff Fernandez from Finland. Hello, Call? Ang lesson dito, kapag kapatid ng tropa, protektahan, huwag pansamantalahan. Yan. Very good. Wag, Mine daw sa'yo, kuya. Ay, Collie. Mine, Hindi ito? nagmamine sa'yo. Uy, RJ, pag sure di, RJ. Bayuta ka. Pag sure di. Kalawgaw. Kalawgaw. Ay, nako. Salamat, Thank you, Tito. everyone. Bukas, ha? Kasi Bukas, holiday. Live tayo. Pero magandang premyo natin Tapos bukas. mamaya balik kayo sa live. Tawag ng huyuhuy. Iba na. Tawag ng katas. Mamaya. Susunod na yan. Bye, Daghang everyone. Salamat. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Welcome sa ating Tawag ng Katas. Tawag ng Katas. Kabisyo kung gusto mo rin pumila. Kasi ang dami nang gustong tumawag. Ito yung number namin, 02-8832-6163 or sa Viber, mas okay sana kung may Viber ka. Pwede ka naman mag-download yan, libre lang naman yan. Sa Viber natin. 0916-529-5595. Kagabi naalala ko yung kausap natin si Gab from Rizal na may family driver. Na may ka-LDR na nasa Cebu na ba't ganun, hindi pala update.
Yung babae hindi pala Hindi pala update. Bakit ganun? May ganun ba? Relasyon ba to? So, ngayon, sabi natin sa kanya kagabi na tanungin mo kung, sabi ni Uncle, punta ka, i-surprise mo sa Cebu para malaman nyo yung status ng relasyon nyo. At saka din baka naghihintay siya ng effort mo. 'Di ba? Na may move pala tong lalaki. Sige, itutuloy namin yung relasyon. May bitaw. May bitaw. Tapos, Ewan ko na lang kung gagawin ni Gab yun Oo. Tapos, sabi ko naman, tanungin mo na ngayon as early as now via chat dahil accessible naman na. Bakit mo tanongin na, saan pupunta tang relasyon natin? So, lahat ng pwede mong itanong, pwede dito kung hindi lang sa relasyon ng magjowa, pwede ring pamilya, anak, lola, pinsan, kapatid, katrabaho. Naging pasahero mo o ikaw yung pasahero na in love ka sa driver dahil babaero lahat ng driver. Hindi naman lahat. Pero nag-chat si Bong Villamor. Ganda ng pasahero ko si Ma'am Rachel Cole. Naku naman. Pero mas maganda si Tita Tanya. Ay, nako. Mga Sige. Road Warriors. Okay. Eto na, kausapin natin. Nasa linya natin. Hello, magandang gabi po. Hello? Hello sir. Ayan, magandang gabi po sa iyo. Magandang gabi sir. Anong pangalan mo, brother? Tanya Chinita. Hi daw sa'yo, Tita Tanya. Brother, Hi. anong pangalan mo? Ay, Jan. Hindi, sabi niya sa'yo, hello, Tita Tanya Chinita, hindi ka sumagot. Hello po, ngayon mo ako, dali. Hindi ko sabi naririnig. Mag-hi kay Trixie, hindi mo naririnig, lakasan mo. Ayan. Narinig mo na kami? Okay. Hello, sir. Yes. Anong pangalan mo? Uncle na lang, wag na sir. Oh. Pangalan mo? John. Jan po. Taga saan si John? Taga San Jose, Bulacan. How young si John? How young? For now, 34 years old. For now? Bakit? For tomorrow? By tomorrow sana. No? By September 16 kasi I'm going to 35 years old. September. Yes. This coming. Okay. Anong ginagawa ni John sa edad na 34? Yun po, ma'am, Chinita niya. As of now, ma'am. Tita na lang. Sabi mo na, Tits. Pastor po ako ng KLC, Korean language. Yung nag-aantay na lang po ako ng employer para po makaalis papuntang South Korea po. Ayaw mo sa North? Yo, medyo dun, barilan. Okay. Dito din Delikado tayo doon. Charet. Oo. Okay. So, si nag-aantay ng tawag? Yes, para din sa employer, para din sa natin. Oo. Dream mo yan, yung magiging trabaho mo in case? Yes. Matagal ko siyang pinag-aralan. Tapos yun nga, dream ko siya makapunta talaga sa South Korea. Ano bang magiging trabaho mo kung sakasakali? Yun sir, sorry. Isa akong factory worker para din sa South Korea. Aba, sabi ni Isaiah, see you in Korea, bro. Yun, solid. Paano ba yung sabihin sa see you too? Anyo nga sa'yo sa Korea. Kawawa. Pingerol. Ang parang Pingerol? See you, my friend. Ano pingerol? Pingerol. Ibang finger yun! Ano ba yun? Pingerol, manasaya. Ano yan? Fingerol? Pingerol. Chingo is friend. Manasayo, parang to meet. Ganun, parang see you sa mga ganun. Chingle. Jingle, double, tira. Chingurul. Manasayo. Manasayo. Yan. Chingurul, To meet manasayo. yan, parang ganun yan. Okay. Good luck ka, sana matawagan ka. Sa Bisaya, ang tinggarol. Parang bird eh. Tinggarol. Tingkarol na ito, tingkarol. Galaw-gaw. Okay. Gusto ko lang malaman dyan, ano bang status mo ngayon? You're single, married, or it's complicated? May ka-live-in po. Okay. As of na, may ka-live-in po ako. May kalipin ka. Asan ka ngayon? Hello? Asan ka ngayon? San Jose po. San Jose, Bulacan. Hindi, I mean, kasama mo siya, kalipin mo siya eh. Yes po. Sige, go, kwento. Yun nga, kwento ko lang kasi bago naging yung kami, nagkaroon muna ng more challenging na nangyari sa akin. Kasi kami,
nagkasama kami sa work dati as a call center agent. Mhm. And then dito, meron siyang boyfriend, kalibin that time. Tapos ako, parang dati ko nun dati, manunulot, parang ganun. Ano na yun? Ano yun? Manunulot Manu. daw. Bakit mo Manunulot nasabing yung dating. manunulot ka? Parang ganun. Pero hindi naman siya totaling ganung way. Kasi ang ginawa ko kasi nag-antay ako. Parang ang ginawa ko is tinanggap ko yung part niya kasi nga malabo na sila, nagkakaroon sila ng problem, hindi tama yung relasyon nila na nangyayari. Abangers ka? No. Pero nagtatanim ka na. Parang may ganung point. Tapos? Tapos ang nangyari niyan, yung ang kinatawag ko nung that time kasi may pagpunta sa trabaho, abangan, may mga ganung nangyari that time. Inabangan ka nung guy? Tapos, hindi naman. Pero ang totaling nangyari nun, pinuntahan dun sa mismong work. Tapos pagpunta dun, inaabangan lumabas, yung ganun. May mga ganung mga senaryo. Pero ang ginawa ko lang kasi that time, kasi medyo magulo na Ang gulo na nung nangyari. Tapos, ang pinili niya pa rin yung guy. Ako, nag-aantay lang ako lagi sa gilid. Alam mo yung tinatawag niya reserba? Para ka lang backup. Ganyan yung nangyari sa akin that time. Medyo, siya, talagang sobrang masakit. Kasi, nagsama kami na almost 3 months, pero may kinakasama pa siya ng that time. Kumbaga, umuwi lang siya Saturday, Sunday. Doon. Tapos, Monday to Friday, doon siya sa bahay. What a And setup. then, tapos kapag umaalis Sabado, Linggo, yun sinasabi na wag mag-chat, yung mga ganung part. So, kabit ka, hindi ka reserba, kabit ka. Wow, ang sakit. Tama. Parang ganun Kasi na kahit yung pinaganda mo, kabit eh. So, mas maganda yung straightforward na tayo diretso dito, yun. kabit. Oo. May Pero tanong ako bago ka magpatuloy. Ano yun? May verbal agreement kayo na umiang kita Sabado, Linggo? Hindi, siya eh. O ikaw ba yung nakiusap? Paano? Nai-imagine Monday ko lang. to Friday siya sa bahay. Siya kasi may sarili na akong bahay, sariling lupa, lahat na ako, ako, for goods na ako eh. So, babae na And lang then, kulang. Oo, yan. Ganun, Siya na babae yun. na lang kulang. Parang Tapos? kinakasama na lang kulang. Tapos, Monday to Friday. Sa'yo siya? Sa bahay siya. Oo, kasi Quezon City siya nag-work. Siyempre, mas malapit kasi dati taga Quezon City ako. Tapos, yun nga. Pag weekends? And then, Monday to Friday, dito siya sa bahay. Tapos, Saturday, Sunday, dito siya sa San Jose. Del Monte, Bulacan. Nagsasama sila nung kinakasama. Yung talagang total yung kinakasama niya. So ganito lang. Kasi nalilito ako. Uuwi siya. Sabi mo, Monday to Friday, doon siya sa kanila. Tapos... Sa amin, sa bahay ko. Sa Monday to Friday. Monday to Friday. 5 days sa kanya. Weekend sa original na partner. Yun. Yun yung Parang ganun. kasi nagugulan ako sa bahay niya, tas sa bahay mo. So, doon siya, original na partner, ibig sabihin ba, asawa ba? Live-in din? Hindi naman. Live-in partner din. Okay, so, yun ba yung original? Yun yung nauna? Yes. Okay, yes. so, live-in din sila. Ito yung original. Sige, tawag sana natin sa kanya original. Ikaw si Shubets. Okay, sige. Paired lang, grabe naman. Anong paalam niya kapag uuwi siya sa'yo? Ayun po, ang pinapaalam niya lang sa akin. Hindi, kasi paalam niya dun sa original niyang partner. Oo. Taga rito kasi, taga San Jose Del Monte. Kasi ang lagi niya lang biniwi sa akin. So sabi niya lang na uwi siya sa family niya. Tapos, namimiss niya yung pamilya niya, yung ganun. Ganun yung alibay niya dun sa partner niya. Ano po? Sorry? Ganun yung alibay niya sa partner niya. Yes. Na lagi siyang umuuwi. Kinita. Okay. Yun, Tits na lang, umuwi tits. siya. Tits. Hello po? Tits na lang, tits. Tits. Okay. Yan. Okay, tuloy ang kwento. Para lang may context kami na parang nauwi dyan sa ganyang setup. Okay, go. Yun nga po. Sobrang hirap kasi alam mo yung part na umaasa ka na ikaw na yung pipiliin. Pero in the end, ang mapipil mo talaga, reserba ka.
alam mo yung ganun, yung dating tits. Na sobrang Oo, hirap sa end mo o sa sarili mo na sana ako na lang. Kabit ka, no? Bakit pwede naman ako gano'n? Kasi magulo na sila that time eh. Nag-aaway na sila. Okay. Tapos uwi lang siya Monday to Friday. Tapos iwan na naman Saturday, Sunday. Tapos ang masakit pa nun, huwag kang mag-chat, huwag kang tatawag, walang kamusta ang nangyayari. Alam mo yun? Talagang backup lang yung dating mo. Sobrang sakit. Kasi may time din naman ng tits, pumunta ako dito sa San Jose, yung hindi ko pa nga totaling alam yung area o yung lugar nila. Pumunta ako dito tapos nandun yung guy na nakasama niya. Munti ka na magpang-abot talaga. Pero ako na yung umiwas kasi alam ko naman ako naman yung may mali. Ouch! Ba't ka pumunta? Na mismo siya? Oo, so syempre may mga ganun naman talaga pag mahal mo na yung tao, kahit anong mangyari or kung alam mo sa sarili mo na mapapahama ka, hindi mo na naiisip yun kasi yung nagiging mindset mo na yun, gusto mo siya makita, makasama mo siya. So nagalit siya nung pinuntahan mo siya? Pumatak na lang sa isip mo na. Nagalit siya nung pinuntahan mo siya ng bigla-bigla? Ang pinuntahan ko siya, hindi naman siya nagalit. Yun nga lang, parang nagkaroon lang ng conflict sa kanya kasi nga possible na magkaroon ng scenario na mag-away, yung gano'n. Pero alam niyo yung dating sa akin, no? Kasi ako pumunta ako sa kanya, may mga dala akong, sa lubong, ganyan-ganyan. Ang ginawa sa akin, tinago ako, sabi ko, huwag ka lang huwag kang pupunta rito kasi ganito, ganyan. Alam mo yun? Saan ka nagtago nun? Dito lang sa baba kasi nasa 5th floor sila eh. Tapos dun lang ako sa 1st floor. So nagkita pa rin kayo? Ano ba? Sorry, tits? Nagkita pa rin kayo? Yes, syempre nagkita pa rin kami. Pero yun nga, nagkaroon lang ng talagang scenario na hindi ako pwedeng umakyat kasi nga nandun siya, possible na magkagulo. So yun parang inabot mo lang yung pasalubong mo, then umuwi ka na rin. May tatanong Sobrang ako. hirap. May tatanong ako. Sabi mo, hindi ka na nagpakita kasi posible magkagulo. Kilala ka ng lalaki? Opo, Na kayo? yes, tits. Kilala ko Paano ng nalaman ng lalaki na meron kayo? Ayun, ito pa yung niya na, yung talagang malaking pasabog. Yung pumunta siya kasi dun sa bahay, bago yung parang totally nagkakalabuan na sila. Mayroon kaming ginawang TikTok. Yung TikTok namin, nakita sa computer. Naku. Yung computer, parang nakalink dun sa computer nung guy. Kaya nakita kami. Kaya kilala ako nung guy. Nakita niya, napanood niya yung TikTok Ano ba namin yung dun TikTok? Para mapag-isipan ka niya ng mali siya. Yun kasi, that time, yung TikTok namin, kaming dalawa lang din sa mismong Sa mismong bahay. Pero digidong lang naman siguro yun. Okay. Nung nakita niya yon, inaway daw siya? Yun. Tapos, yung pag-aaway na yun, doon na sila yung totally nagkakagulo. Tapos, yung babae, parang, syempre, sa layo nung inuuwian niya dito sa San Jose, mas pinili niya dun sa side ko for almost 3 months. Nagsama kami nun Monday to Friday, nandun siya sa bahay. So, at ang alibay niya lang dun sa guy, nag-board, o yung parang boarding house. Pero sa iyo siya nakatira. Opo, yes, tits. Monday to Friday, almost 3 months yun. Ganun laging yung scenario. Ang palusot niya dun sa guy, nangungupahan siya. May anak ba sila? Wala silang anak. Okay. Almost 3 years din ata sila. Hanggang ngayon yan yung setup? Hello? Sorry, tits? Hanggang ngayon, ito yung setup? Yung setup, nag-end siya last year. Tapos ako na yung naging partner niya na hanggang ngayon. Siguro I think 2025 ng August. Yun nangyari. And the winner is, palakpakan po natin mga kabisyo, the winner is John!
Grabe naman. So, Hindi. ikaw Kasi, nanalo. hindi, alam mo kung bakit? Hindi ko alam kung masama ba akong matuwa para sa'yo. Pero sabi mo nga, nagpe-pray ka dati na sana ako na lang yung piliin. And pangarap ng mga kabit yan. Hindi. Anong goal ng mga kabit? Masira ang mag-asawa at sa kanya sumama ang tao. And sa part Di mo, naman, parang... and sa part, dyan, hindi naman na tayo 2 years old dito. Oo, tama. Diba? Hindi naman yun ang gusto ko. Ang saya mo nga ngayong magkwento eh. Proud ka nga eh. Kaya nga, sige, Hindi naman. kahit mali yung... Hindi naman. Hindi na tayo bata dito para mag-sugarcoat pa na nanalo ang kabit. Sa akin, sa akin, hindi pa naman sila kasal eh. Kaya sige, congratulations. Bigay na namin sa iyo yung congratulations na yan. So, kamusta yung status nyo ngayon? Yung status namin ngayon, mas okay siya versus dun sa nakalibing niya. Kasi medyo lagi silang, para siyang parang laging Binugbog? naka-ahead yung girl. And then dito laging away, parang ganun. Tapos murahan. Alam mo yung mga ganung part na hindi tama sa isang relasyon. Toxic, tawag doon, toxic. Oo, yun. Yun yung pinaka-short term nun. Gusto ko lang kasi hindi, kasi ako parang na ako, sobrang matured na ako. Kasi yung edad namin nung girl, medyo ahead ako ng 5 years. Question Kaya lang yung- dyan. Paano na puntang ikaw yung pinili? Ayun, Anong nangyari nun? Kasi nalaman ng side ng family niya yung ginagawa nung guy sa kanya, yung sa relasyon nila, murahan, nananakit, yung mga ganun. May mga ganung scenario na yung nananakit. So talagang pinipisikal siya? May pisikalan na silang nangyayari. Okay. Tapos nung nalaman yun ng family niya, parang yun nga, nag-decide nga na i-give up na lang yung guy kasi nga ganun yung ginagawa or nangyayari sa kanila. Tapos pag-give up, ako na yung pinalit. Yun na yung, yun na yung short term talaga, totally. Pero syempre, sa side ko rin, sobrang syempre na panakibutas yung ganun. Ganun mangyayari. Hindi naman tayo bata dito para maglokohan pa tayo na hindi ako, kahit pa paano malungkot ako na happy ka. Happy ka, mahal mo yung tao eh. Gusto mo maging okay siya kasi alam mong okay ka maging partner, tama? Tama, Oo, wag mo nang sasabihin na, hindi naman. Gusto mo, mahal mo yung tao, gusto mo mapasa'yo. Siyempre yun talaga. Alam mo yung kasi dati kasi, pinaka-goal ko na, kasi 34 years old na ako eh. Ang goal ko na sa buhay yun nga, makapag-ibang bansa, tapos for goods na, mag-business, mga ganyan yung mga matured thinking na ng mga mga 30s above na. Yun yung mga thinking eh. Pero dumating siya, yun nga, nabago. Tapos dati sobrang sabi ko, ang hirap ng ng araw-araw ko. Bakit kaya hindi ko siya isama sa mga pangarap na mangyayari sa buhay ko? Kaya yun yung ginawa ko as of now. Waiting ako for employers sa Korea. While gusto ko mag-business na kasama siya. Gusto ko mabuhay na kasama siya. Yun na yung yung way ko ngayon. John, question. Yes. Hindi na ba nang gugulo si ex niya? Yun, hindi na sir. Hindi na totally talaga ng gugulo. Kasi na niya parang against na sa kanya yung family kasi. Nagkaroon na ng parang aminan na ito nga yung nangyayari. Kasi hindi kasi alam ng family na mayroong ganong scenario. Ano yung senaryo bukod sa may bugbugan ba? May mga ganun po sila. Physically and verbally abused siya. Yun talaga. Okay. So nakilala mo na yung family niya? Oo, na-meet ko na kasi ngayon nga nandito ako sa San Jose. Tapos nandito lang din malapit yung bahay ng family niya. Okay naman, for good naman din. Tanggap ka Wala naman. namang hassle. That's good. Diyan may tanong ako, babae yung Yes. partner mo, no? Oo, yes. Tama. Babae. Tama. Ilan? Tama. Oo. Okay, may tanong ako. So, sinishare mo to sa amin o may tanong ka ba? Wala naman akong gustong i-ask kasi for good, okay naman yung Happy kasama ka? namin. Oo. Yes, sobrang happy ako. Na ako ngayon talaga yung pinaka-mindset ko nga
is for goods na talaga. Wala na yung babae, mga ganyan. Ang plano ko na talaga sa buhay, yumaman. Yung mga ganun na yung ano ko eh. Mag-business, Yaman ka yumaman, na. mga ganyan. Power? Power. Diyan may tanong pa ako mga. Sige. Tanong ko sa sa buhay kabit. Hindi totoo. Sige. Kasi Oo, yan. yung mga Tuloy. yung mga Tuloy. yung mga namin, mga ang tawag diyan, mga wild questions namin. Natatanggap mo ba na paano mo natatanggap na yung kifi niya pinapasukan ng ibang hindi Oo, yan. Yun nga, hindi. Sa ano lang Teka tayo, lang, sa teka totoo, lang. ano lang Yung edits nun. Ay! Hindi totoo. Pumapasok sa kifi niya. Tapos ikaw din, Yung weekdays tooth niya, yung naman, yung tooth niya pumapasok sa kifi. Yung tooth mo pumapasok sa kifi niya. Paano yun? Paano yung proseso nun? Kasi for me kasi hindi na siya big deal yung mga ganun bagay. Minahal ko siya based sa nararamdaman ko. Kung paano ko siya i-treat, hindi siya naka-base sa ganung may emotion na ganun na based sa mga ganyan-ganyang scenario. Wala akong ganung So, ibig sabihin, basta mahal ko siya. gusto ko lang ma-imagine yung scenario, di ba? Pagka-weekend, tapos pag-uwi sa'yo ng Monday. Pag nag-make love na kayo, hindi mo na iniisip kung Yes, wala nang ganyan. ano to, galing to sa ano niya. Kasi, sa junjun ng isa. Parang, ang sakit kasi, pwede mong sabihin yung yung gusto kong sabihin sa ego ng lalaki. Hindi ka ba nakakaramdam ng selos? Ayun. Sa kifi na yun. Kasi alam mo na galing siya dun eh. Monday akin siya, pero nung weekend, nako. Oo. Wala. Nasa ibang di ba? Yung ganung scenario naman, sir, sobrang sakit. Talagang every Saturday, Sunday, talagang iyak ako ng iyak niyan. Talagang tulo sipon ka talaga. Araw, Saturday, Sunday, yung ganun laging scenario. So parang hate mo na yung weekend. Tama? Yun na yung pinaka worst ko talaga na day, Saturday, Sunday. Kasi hindi mo makakasama, tapos may makakasama pang iba. Alam mo yung yung thinking mo. Siyempre, siyempre hahalinghing din. Gaganon din yun. Hindi yan yung mga naiisip ko pag sa kabit. Siyempre, di ba, umuungol din siya sa sarap ng junjun ng isa. Ayun yung mga technical na naiisip ko. Nai-imagine mo ba yun? Kasi masakit yun eh. Yun talagang sobra, yun din. May mga ganong scenario din talaga na naiisip ko yun. Pero yun nga, gaya nung una kong sinabi, hindi siya nakabase dun sa mismong, sa word na ethics, yung mga ganyan-ganyan. Hindi siya ganun nakafocus eh. Kasi kapag love mo kasi yung tao, wala kang makikita kasi puro good lang eh. Good imahe lang talaga Pag lahat. mahal mo, yung golden kifi yon, parang ganon. Gold yung kifi niya. Pag mahal ko to, gold kifi to. Ganon. Mabuhay ang golden kifi. Golden kifi. Golden kifi. Golden kifi. Papaya. Diba? Hinahalikan yung papaya niya, tapos hahalikan mo din. Parang second hand owner ki. Yun. Pero ang galing, ganun mo siya kamahal, ganun kalalim yung pagsabi mo nga, sa term mo, matured ka. O sige, bigay na namin sa'yo yun. Pero hindi ka ba takot na gawin niya ulit yun? Maging, ikaw naman yung urig, tapos meron naman siyang back. May ganun. Kasi based naman kasi sa mga, kasi lagi ko naman siyang tinatanong, mas maganda kasi sa relationship, yung nagkakaroon ng open forum. Siguro, kapag hindi kami nakakaintindihan, lagi siyang sabi ko, baka maghanap ka, yung ganun, or baka may mas pa sa akin, sabi niya, versus kasi dun sa mga nakasama ko, mas ngayon lang siya tinirit ng talagang parang normal. Tinirit! Iba yung tiniririt. Sabi tiniririt eh. Iba ang pagtiririt mo sa akin. Parang ganun eh. Yung puti yung tiniririt. So, Tontawa. Grabe, Tix. Grabe ba? Kumbaga, ikaw lang yung nag-treat sa kanya ng right. Tama? You treat her right. Tama. Okay, question. May isa pa akong tanong tungkol dun sa SPG part sa akin. Please lang. Tuloy mo na. Go. Sige, Minsan tuloy ba mo yan. sinasabi niya pag nasa kama na,
Minsan, may tanong kasing ganun eh. May mga ganun din akong tanong Guys, dati siya lang yung eh. may tanong, guys. Nadadamay tayo. Sasabihin, parang gusto malaman, sinong mas masarap? Ako o siya? Hindi! Promise! Promise! Ano yan? Tinanong mo na Phenomenon. ba siya? Tinanong mo na ba siya? Siyempre, may mga ganong hindi naman siya tinanong totally verbal. Paano? Pero mararamdaman mo naman pag Na mas nandun na kayo masarap, sa scenario. sarap na sarap Oo, sa'yo. Siyempre, ako yung nandito na eh. Yun na. Mas dax ka ba tingin mo dun sa isa? Hindi lang tingin, talagang eto talaga yun. Paglabas, pumupulupot sa leeg, ganong kalaki. Wow, para sawa, guys. Hati yung ulo. Ganun talaga. Okay. Yun talaga yun. Cobra. Pero hindi mo siya tinanong nung eksaktong words na sino bang mas masarap, ako o siya? Hindi mo binanggit yon. Oh, walang Walang banggitan ng Ting kasi ng kabit yan eh. Walang banggitan. Walang ganun banggitan eh. Sorry. Wala Okay. talaga siya yung mga ganun na parang Quest- SPG na dating. Ayan, Question. Kasi sige. plano mo mag South Korea, di ba? Kasama Yes, na ba yes, siya sa pag-alis mo o ikaw pa lang? Ako pa lang. Okay. Parang ang pag nandun na ako sa South Korea, papasunurin ko na siya. Yun na Okay, yung question pinakaplano pa. namin. Follow-up question. Hindi ka ba Yes, kinakabahan na lalo na LDR kayo? LDR kayo. Teka lang. Napakaganda ng question. Oo, pero bago mo sagutin yan, balikan ka namin dyan kasi magta-time check sige. na tayo. 3 minutes. 3 minutes. Diyan ka lang, huwag mo standby. ibaba. Sige. Let's get Ilan? 5 Diyan, huwag mo na ibaba ha. Oo, standby. ang gibati ipagawas sa tawag ng katas. Tawag ng katas. Tawag ng katas. Maraming kaibigan tayong nakatutok ngayon. Si Mama Eden. Hello. Nakatutok sa atin yan. Nagpa-hello po sa inyo. Ingat sa biyahe. Hello din kay Mami Jingjing Ramos. Nanonood sa atin. Happy birthday sa'yo. Pati si Ma'am Malu ni Shihara sa Japan. Ma'am Malu, good Kumusta? evening. Nagsilipatan na rin talaga kayo. Thank you so much. At sa Michael. lahat na sa 1,500 viewers natin sa TikTok and sa Facebook din, live tayo sa Love Radio Manila, sa YouTube Love Radio Manila, sa Love Radio Manila app. Live din tayo. Sa dyan. lahat ng Kasama pa rin natin, John, ang winner, Ang panalo. ang kabit winner. Ay, kabilang station pala yun. Ay! Okay, Jan. Jan. Ayan. Okay, balikan natin yung tanong ko na naputol. Okay, so ikaw lang yung maunang aalis, if ever, no? Sana nga. Sa ina-applyan mo sa South Korea. Hindi ka ba natatakot na lalo na magiging LDR na kayo? Ayan. Oo, yan. Tits, yung ganyang thinking kasi,
napag-isipan ko na yun siya many times na yun nga, paano pag ganito ganyan, mangyari sa akin yung nangyari sa ganung scenario. Sabi, para sa mga kakapasok lang sa live natin at sa radyo, ang tawag doon, particular mo yung baka gawin to sa akin yan, baka gawin niya sa akin yan. Ang sinasabi po niya, Kabisyo, ay baka makakita I-address rin ng properly. kabit. Ganon. Para magets yung context ng pinag-uusapan natin. Okay, sige. Tips kasi, yun nga, kung sakali mangyari sa akin yung ginawa ko panunulot dun sa naging karelasyon niya versus nga dun na aalis nga ako sa South Korea. Sa akin naman, sobrang matagal ko nang pinag-isipan yung ganong senaryo. Yun nga, nagkaroon ako ng pangarap sa sarili ko, hindi siya kasama. Versus na ngayon, sinama ko na siya. Sa akin naman, hindi siya ganun ka-trigger sa end ko. Kasi yung tiwala na about sa relasyon na yun nga, kasi kapag wala kang tiwala sa relasyon, kahit ngayon pa lang pwede na kayo mag-end eh. Hindi naman kailangan mawala pa yung or umalis pa. Kung wala ng tiwala, talaga mag-end at mag-end na talaga yan. Doon, nagtitiwala ako na walang ganung nangyayari. Tapos Walang talagang kabit. focus lang ako talaga. Hello? Sorry? Walang kabit ang mangyayari. Oo, walang Hindi siya ganun. Yun yung inaano ko. kasi Kumbaga, ang negative vibes. Oo, let go yan. ako ang kinakaalala ko niyan, ikaw naman yung magiging original ngayon. At meron naman siyang gagawing part-time kasi LDR na kayo. So, John, masakit man siya, ayaw mo man siyang isipin, wala eh. Pag mangyayari, mangyayari. Mangyayari. Yan. Siguro, unless, brother, na mabilis yung proseso na hopefully pag kadating mo ng South Korea, within a couple of months lang, mahatak mo na siya agad para alam mo na. Kasi hindi mo na maiwasan, baka may hindi na doon sa ex niya ha. Rumupok. O baka rumupok sa ex, pero baka sa ibang lalaki naman siya rumupok, 'di ba? Kasi nga gawain niya na alam mo yung pattern ng tao. Kapag nagawa niya na yan once, baka easy na lang yan ng pangalawang beses. Ganyan tayong human being. Hindi naman lahat, guys. Hindi naman lahat. Sabi nga dito sa basahin ko para sa iyo yung mga sabi sa TikTok. Wow, coming from you pa yung trust na sinasabi mo Kasi nga ang pangit ng start nyo Kayo yung Hindi siya daw ang may tiwala naman daw siya. So, kung wag naman, no, brother. Wag naman, of course. Wag naman sana, pero sa tingin mo, ano kay mararamdaman mo nun? Okay ka na nasa South Korea ka na. Yun, syempre, let go ka na ba o overthink habulin mo sir. pa? Sa akin naman, sir, kasi gaya nga sinabi ko, sir, sinama ko na siya sa pangarap ko. May part talaga na habulin, pero yun nga, hindi na tayo bata para dyan sa ganyang yung kailangan i-beg mo ng totally. Hindi na. Kung yun yung choice niya, kung talagang gusto niya pa ng iba, more than sa akin yung yung pinaka-relasyon namin, okay lang, lalayain ko siya. Kasi yun yung gusto niya. Hindi naman ako yung talaga, sobrang matured na ako sa relasyon. Hindi na ako ganun ka. Hindi na mababaw. Oo, yung mga ganyan-ganyan. Hindi na yun siya totally big deal sa akin. Pero ako dyan, kung tatanungin mo ako, yes. Pag nakakuha siya ng another part-time, tatanggapin mo ulit. Bakit? Nagawa mo na yung dati, maging martir. Ano pa yung easy na lang ulit ngayon maging martir. Ganon ka na tao, ganon ka magmahal. Ready kang magpabaril, tumanggap, sumambot ng sakit. Kaya hindi ako naniniwala na hindi, papakawalan ko na. Hindi, inantay mo. Ako naniniwala ako kay John. Hindi ako naniniwala. Naniniwala ako kay John. Kasi alam mo, pattern niya yan nandito pa kasi siya. Pero pag nakapunta ka ng South Korea dyan, daming Koreana doon. Di ba? Kung gagawa siya ng kalokohan dito. Call, hindi nga Ba't pupunta pa Korea kung gagawa si Jan ng kalokohan? Dito na yan gumawa. Oo, kaya mahal na mahal niya talaga. Hindi pa naman siya nakarating nga. Pag nakarating siya ng South Korea. Annyeonghaseyo! Annyeonghaseyo! Kamsahamnida! Kamsahamnida! Guys, nagbibitok na guys. Kamsahamnida! Te! Bastos nabibito guys.
Anyway. So, John, Yes. bago natin... May sabi dito, Col. Siguro sige, si go ahead. Madam Tanya may karanasan na ngabit ang partner niya. Heist. Aray mo! Pwede akong sumulat ng libro. Anong titulo ng book mo kung sakali? Mistress 101. How to be a Mistress 101. Hala! Okay. Kapag martir, dapat kakain ng puwet. Sabi niya. Hoy, alam niyo ba? May tatanong ako kay Jan. Eto, Jan! Ang bibitahan nating sagot. Ginalingan mo, no? Kasi nakikipagkompetensya ka dun sa isa dati. Kunain mo yung puwet. Boss, last naman namin do, boss. May Friday pa. Ginalingan mo ba, brother? Yung talagang Ginalingan mo? minukbang mo? Gagalingan talaga. Oh, Pagmahal mo talaga gagalingan. Minukbang mo talaga. Kaya naman pala. Talaga, yan? 30 minutes yun. Joke lang. Guys, di ko na kaya kasi gawin yung dila ko, guys. Ay, mahina si Mang Kanor kasi yung sa'yo kailangan May arthritis yung dila ko, eh. May gout. May gout yung dila. Taas ng uric ng dila. So, ginalingan. Okay. Anyway. Ay, basta good luck sa'yo dyan. Basta ako, yun lang yung mga speculation. Sabi mo, spakol. Hoy, ginagat. Okay. Last day naman. Speculations. Okay. Basta, well, we're hoping na, hoping na maging okay ka. Okay yung Kahit career pangit. mo. Kung... Kasi hindi naman natin alam, brother, kung ano yung future di ba? Pagdating mo, kung maging kayo pa rin ba, which is hopeful ka, pero, well, tignan natin. Hanggat di ka makaalis, Tignan ng kabanata. hindi ka makarating doon, di natin malalaman. Okay? Anyway, thank you so much sa pag-join. You're welcome, Sir Tits. Thank you po, Tanya Chinita. Thank you. Thank you, brother. Amping Amping. Salamat, John, ng Bulacan. Sayonara. Sayonara Torres. Japanese yan! Sayonara. Dayanara pala. Sayonara Torres. Bagong-bago, guys. Sayonara, akin mangga. Tawa kayo. Kung hindi, ayariin kayo ni Tito Tanya. Sige. Grabe. Anyway, salamat dyan. And sa mga gusto mag-share, gusto itawag yung katas nila, open naman yung mga numero natin palagi sa Viber 0916-529-5595. Bukas ulit. Bukas pa tayo. Bukas ulit. Tulog na tayo, guys. Tulog na tayo. Salamat kayo mga nakikinig sa radyo, nasa mga palengke ngayon, nasa mga terminal, amping mo din mga angkol, mga jambuleros natin. Mamaya Michelle? susunod na pong programa. Oo, si... Bulabog. Alas 4 yan, si Diego Bandido. Russell Ulsa, mga taga DJ Tire Supply. Salamat, Boss Jen. Thank you. Thank you, Mama everyone. Nomos, Nakasama niyo po Certified Playboy, Uncle Dagol. Ang inyong dahilan kung bakit kayo nanonood ng radyo gabi-gabi. Tanya Chinita. With Mang Kanor na may uric ang dila. Ika, siya, para sa dila na ako umiihi, guys. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Ito yung kanta ko para kay John. Metro's #1 Love Radio. Basic!